Pebrero ngening banwa, anyang miya proba king syudad ng San Fernando, Pampanga yung Ordinance No. 2023-005. Pinini in Traffic Management Code of CSFP, particularly the tricycle fare, ang mag-amienda king Section 119 ng Ordinance No. 2017-034. Base king ordinansa, 36 pesos sa base fare king tricycle para kay mumunang 3 kilometro o tutumba siyang 12 pesos balang katao. Kaya rin na ng 3 kilometro, may ragdagan niya kanong 2 pesos yung pasay balang katao. So ngayon po kanyan, lulto, 12 pesos siya po. Itampek minimum fare na po ng meto nga sasakya tricycle. Of course, bala po kasing sulong na ng tricycle at luya katao, anya papatakya pong 36 pesos. So halimbawa, nung may special trip niya, 36 siya, itang first 3 kilometers na, kahit ba't limaya mo pong kilometro itang kayang piyataran kaya, so mag-automatic niya pong atin yung additional bali 6 pesos mo rin po. Agpangkem pamuntok na ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ay Louie Clemente, pamiyeda na lang ring fare matrix kareng mamasada at dapat nang ipakat kareng-karelang tricycle. Patsemi din na niya pong fare matrix ni Metro Tricycle, meaning to say po, baka rehistro ya, ating niya pong prangkisa may libatan king munisipyo. So, aliya po kolorom. Dahil pong kolorom, may tala po din na fare matrix. Ulipin po ngayon naman po dapat, kaya be karetang mamasada. Uling, alala pong franchise to operate. Pega na ka ng Clemente karang mamasada at taluki king ordinansa. Uling malyari lang may parasan, patse mera kaplang sisingil sobra. Kita pong pamatahi, kaya kailangan i-honor na yan naman po itang 20% discount po na karang senior citizens, PWD, sampo po karang estudyante. Hindi naman pong mag-tricycle mamasada na alipo tupad kanini, malyari daw pong isumbong kaya kaming opisina, kaya kami pong page, bakit agawan nila pong karampatang aksyon. Samantala, miyaliwa naman reaksyon din ang akasabi ng tricycle drivers tungkol kang fare matrix ng Siyudad San Fernando. Kaya kami rin masantingin ng presyong binyera ngayon kasi kulang niya para kaya kami. Bakanta sana kang makapagkaya kami, diyan may dagdagan niyang bagya. May kuwan kami, may ibig sabihin, may taripa kami kasi may mga nag-aano kami ng kuwan, ang tawag doon sa TODA. Kumuha kami ng prangkisa noon sa kuwan. Ibabayad kami yearly. Kaya be JM De Jesus, ako inke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.